Kahit may pin, wala pa? Wala natira? Wala. Nawala tayo sakit? Wala. Nawala? Sige. Hindi siya magkakaba. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, amen. Sige, kalas! Dalawa kamay, dikita mo, bisa mo. Sige, hindi kita sasaktan, kalasin mo muna lahat yan. Papel lang muna ilalagay ko sa'yo. Aray! Tingnan mo, init papel, oh. Ouch! Sige. Nakita mo yung binalumbot ko kanina, ha? Kalasin mo. Linisin mo yung buong katawan niya. Tapon mo ni tapon. Lahat. Idikit mo yung kamay niya. Pag hindi mo dinikit yung kamay mo sa buong katawan niya, linisin mo, ganunin mo lahat. Linisin, tapon. Simula ulo. Hindi mo alam pangalan mo. Aray! Sige, hindi mo alam pangalan mo. Sige, kalas. Kilala mo na si Kristo. May takot ka na sa Kanya. Bakit ayaw mo idikit yung kamay mo, yung kamay mo sa katawan niya? Sige, kalasin mo. Para sigurado matanggal mo. Sige, ano yan? Nandidiri ka sa katawan mo? Ha? Gano'n ka ng gano'n? Ano ka? Nag-kling ka. Niloloko mo yata ako. Kalas, tagal! Galit ka sa kanya, hindi. Yung totoo, hindi na kita sasaktan. Yung totoo, magalit ka ba sa kanya? Naingit ka ba? Nainis ka lang? Hindi po. Bakit ka nga sa ng katawan niya? Tao ka ba talaga? Hindi. Hindi mo alam pangalan mo. Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Lalaki. Nandiyan ka sa ng katawan niya, oh. Okay, kala. Tanggal. Ayaw mo talaga ako pagbibigyan. Makakabitan kita ng special stick pag hindi ka nagsalita ng totoo. Ano? Magsasalita ka na hindi? Huwag mo na akong nilangin, nasa loob ka ng katawan niya. Alam naman, iinit tong papel na gano'ng kapit sa'yo. Ha? Papel pa lang ito nakakabit sa'yo. Mamili ka. Papel na kapayapaan para hindi tayo mag-away. O stick na mahiwaga. Mas mainit to. Pag sinabi ko, lumiyab to, liliyab to. Pag sinabi ko, pabagahin to ng parang uling, babaga to. Pag sinabi ko, lagyan to ng kuryente, makukuryente ka. O, gusto mo, pag sinabi ko, lagyan to ng tubig, lulunurin ka nito. Ano? Yung totoo, buhay ka tao. Buhay na tao. O sige, kalasin mo muna lahat yan. Kalasin mo! Niloloko-loko mo pa ako eh. Sige, kalas. Idikit mo yung katawa, yung ano niya. Hindi mo alam kung anong kasariya mo. Alam mo na ngayon, lalaki ka. Ngayon, hindi mo alam pangalan mo. Yung totoo, magkakilala kayo nito, hindi. Hindi po. Kilala mo siya, hindi. Hindi po. Nakita mo siya. Hindi po. Hindi mo siya nakita. Imposible hindi mo siya nakita. Paano ko nasa loob ng katawan niya? Kalasin mo na kalasin. Nangangalin yung kamay ko. Pilipitin kita ng pilipitin. Ubusin mo pati likuran niya. Tatanong kita kay Magnetico pag nagsinungaling ka, kakabit ko to stick. Maniwala ka. Alam mo pangalan mo? Hindi. Hindi mo alam pangalan mo. Sige, kalas. Di espiritu ka kung hindi mo alam pangalan mo. Hindi ka buhay na tao. Patay ka talaga. Espiritu ka ba, elemento? Kapre ka ba, maligno? Sagot! Ayaw mo? Ay, mahirap makipag-usap sa mga bingi. Baka matuluyan ako maging bingi. Tatanggalan kita ng paninig dyan sa loob ng katawan niya. Kalasin mo lahat yan. Busin mo. Wala. Matataas natin kuryente. Nagsisinungaling. Pag ito na kuryente ng malakas, sinungaling. Pag hindi naman ito makukuryente at mapapaso ng gusto kung hindi siya nagsisinungaling. Ubusin mo yan. Bisa mo. Huwag ka magalala, hindi pa yung mamamatay. Ikaw muna ang unahin ko. Bilisan mo. Higi. Oh, may power. Okay. Kalas ng kalas. Ubusin mo pag hindi mo kinalas yan. Yung totoo, huling pagkakataon mo to. Tao ka hindi. Hindi po rin. Hindi ka tao. Hindi rin. Hindi ka tao. Hindi po. Sige. Ba't sabi mo tao ka ng tao? Anong tawag sa'yo? Yung totoo. Wala po rin. Hindi mo alam. Saan mo siya nakita? Saan mo nga siya nakita? Wala po rin. Sa daanan, sa kalsada, sa highway, etc. Saan mo siya nakita? Kung hindi ka spirit, hindi ka tao, hindi ka buhay na tao, saan mo siya nakita? Sa kalsada. Ano ka? Kapre, maligno kasi nakita ko rito may itim ka lang. Gusto ko malaman mismo magaling sa iyong bibig. Ano ka? Kapre ka, maligno. O, aninong itim o ano? Kapre ka talaga. Sige, kalasin mo. Tanggal. Bakit mo siya binigyan ng sakit para hindi siya makalakad at makatayo? Bakit mo siya pinapansala? Anong ginawa niya sa'yo? Wala. Trick mo lang. O sige, kalasin mo muna yan. Kalas! Kalas! Di ba nagkitrip ka sa kanya? O sige, kalasin mo. Trip kita ngayon. Hindi. Ako, patas ako lumaban bilang alipin ng aking ama.
Pag nagkasala siya sa'yo, hindi kita sasaktan. Pag nagkasala ka naman dito, sasaktan kita. Okay. Anumang espiritu ka, elemento ka, pero pag demonyo ka, hindi ako makikipag-usap sa'yo. Alas! Bisa mo! Dalawang kamay! Bisa mo! Bakit nagsisinungaling ka pa? Sige. Hanggan! Sabi ko sa'yo, pag sinabi kong babagat to, maniwala ka sa akin. Alas! Uusin mo, simula ulo! Lahat itapon sa lupa. Bibig! Tenga! Balikat! Ayusin mo upo niya! Isunod mo yung katawan niya! Pag hindi mo sinunod ang katawan niya, alas! Dibdib! Tapon na tapon! Kaya pala hindi ito makatingin ng ganito sa akin. Sa tapon, bakit? Mukha bang maligno rin yung mukha ko? May uling ba sa mukha? Bisa mo! Nangangalinin pa ako! Ay kamay ko! Bisa mo! Ubos ng ubos! Teka, papel lang yan napapasok ka sa papel. Hindi. Ngayon, hindi ko pa ginagalaw yung stick yan. Naka-permis pa lang yan. Pag pinitik ko yan, papasok ng pakalakas ng kuryente sa loob ng katawan mo. Sige. Bilisan mo, yan ang ba yung sakit niya? Pati likuran daw niya. Parang ba daw yan? Tanggal na tanggal. Pagkagising nito ng asawa mo, palitan mo agad ang damit. Pag-uwi, busan ng tubig. Para hindi bumalik yung sakit nga doon sa bahay niyo. Bilisan mo na! Bilis! Hindi ka, hindi mo alam pangalan mo. Sige, bilisan mo. Ngalayin yung kamay ko. Bilisan mo. Meron pa, wala na? Ano po? Sigurado. O, sige, tingnan ko. Pag ito, uminit pa ng todo, meron pa. Sige, isa pa. Sige, konti na lang. Meron pa. Ouch! Ouch! Sige, ouch ka ngayon, ha? Sige ka lang. Tanggal. Idikit mo yung kamay mo sa katawan lupa niya. Pag hindi mo tinapon yan, ako mismong totodasin na kita. O, wala na itong pakiusapan. Hindi na kita tatanungin. Mismo ako magkakalas niyan. Anong gusto mo? Ako na magkakalas? Ako na! Hindi po. Tapusin muna kita bago ako na magkalas. Hindi po. Sige, tanggal kapre. Sige, salbahe kayo. Sige. Bisa mo, ayusin mo pagka, idikit mo yung kamay mo sa katawan niya, kalasin mo lahat yan. Talaga kayo, nagsisinungaling pa kayo. Kita mo, umiinit yung papel sa'yo kasi nagsisinungaling ka. Pag hindi ka nagsisinungaling sa Diyos, hindi ito bibigyan ng power. Alam naman paaminin ng aking ama yung wala namang kasalanan. Alam naman ang Diyos ay pantay lang. Walang VIP sa langit. Kahit kami, magkasala kami, bubulagin ng Panginoon sa Kristo mata namin. Tanda mo, bawal sa amin yung nakikiyapid at nagnanasa. Tanda mo, bulag mata namin. Wala na kaming kapangyarihan. Lahat ng sakit niya, babalik sa katawan namin. Kalas! Kahit ano pa nagawa namin kabutihan sa kapwa namin. Walang ano doon, walang VIP. Alam namin ang kasalanan namin. Sige, pag nagkasala kami, kalas! Salbahay ka, ha? Bilisan mo. Konti na lang. Marami pa daw. Simula sa batok. Meron daw sa batok. Tapon ng tapon. Sa may likuran niya. Hanggang pa niya. Hanggang dito daw. Kalasin mo. Gan. Doon sa may pigi. Alam mo yung pigi. Dito. Kalasin mo lahat yan. Daw. Lahat. Lahat. Tapon ng tapon. Diba? Hindi na siya nasasaktan. Hindi naman ito gagalaw kung ano eh. Akala mo ito nakaipit tong stick. Hindi, nakadantay lang. Kahit ipitin ko ng todo yan, kahit wala naman yan, kahit yan o. Yan o, kahit nakaganyan yan o. Pag ginalaw mo yan, sige, kalas! Ang formang hawak niyan, ganyan lang. Pinipitik-pitik lang yan. Kasi nasa loob siya ng katawan, masasaktan talaga siya, dali iinit ng iinit yan. Pero pag wala ng sakit, pitik-pitikin mo lang yan. Ganun-ganunin mo lang yan. Wala na. Wala na nakadikit sa katawan. Pero pa wala na! Sigurado! O huwag ka maingay, titingnan ko ha. Itigil mo kamay niya. Siguraduhin mo pag wala na ha. Ipikit mo yung diwa niya, sasaktan kita sa loob ng katawan niya. Intumin kamay niya. Papakaramdaman po, huwag ka maingay. Wala pa ha. Huwag ka muna mag-reaction dyan. Aray! Meron pa. Aray! Tanggal! Subukan mo gawin yung katawan niya. Bigay ka lang. Meron pa daw. Ubusin mo lahat. Marami pa daw. Marami. Kita mo, umiinit pa. Ibig sabihin, meron pa. Nagsisinungaling ka. Wala akong tiwala sa'yo. Ayaw mo makipag ano ha.
Ayaw mo ng kapayapaan, gusto mo sa distahan tayong dalawa. Sige, kalas, ubusin mo pa yan. Huwag ka mag-alala, hindi mamamatay itong taong nasa yung physical niya katawan. Hindi mo alam. Pinainom ko siya ng tubig. Yun ang magkukontrol sa physical niya katawan. Kahit magka-pilipit na siya dyan sa loob ng katawan mo, yung espiritu mo sa katawan niya, hindi siya maepektuhan. Walang gas-gas ang kanyang dalawang pagitan ng daliri. Ni galos ang kanyang mga katawan, wala. Kalas, ikaw ang gagalusin ko. Meron pa wala na? Wala po. Ito may kamay niya. Ayaw ko sa'yo. Salbahay ka. Hindi ka nakikipag-usap na maluwalhati sa akin. Naiintindihan mo sinasabi ko? Opo, Ray po. Ha? Ray. Entetepoki na kita. Wala kang kakwenta-kwenta kausap. Ikaw, masamang espiritu at elemento, wala kang karapatan mabuhay sa mundo. Dito sa amin sa lupa, bumalik ka sa pinanggalingan mo, naiintindihan mo? Naiintindihan mo sinasabi ko? Opo, Ray. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyo, pangalan Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Tinatawag ko at bigyan ng sandata itong tatlong daliring ito at painitin ito upang makaputol ng mga espiritual at sa espiritu. Gising. Ano pangalan mo? Manuel? Ano middle apelido mo? Middle name mo? Anong gitna? Chenso. Ilang taon ka na? 26. 26. May tanong ako sa'yo. Wala siya ng malay. Naramdaman ko ang diwa niya. Meron kang nakita liwanag madilim? Saan ka nagpunta? Alam mo yon yung madilim. Kahit siguro naman yung bahay nyo, kahit patay ilaw, alam mo. Hindi. Diba? Saan banda yun? Malayo? Malayo. Inumin mo itong tubig na kapangalan sa'yo yan. Ubusin mo na. Dahan-dahan lang ha. Huminga ka muna. Baka bumatras yung tubig. Bumalik pa angat. Sabi mo in Jesus name. Huwag mo muna suotin yung cup mo. In Jesus name. Pagpagampa. Kabila. Sige, lakasan mo. Para bumaba yung tubig. Kanin kamay. Buka na maigi. O. Nasa na? Napapantay na? O. Lumakad ka para ibagbag mo yung sakit mo. Sabi mo, 3 beses na in Jesus name. Mamaya mo na pakalaman yan. Basta tumalong ka dyan. Sabi mo in Jesus name. Pagpag mo yung sakit. Pagpag mo. Ganyan o. Yan. Galaw-galaw mo yung mga braso mo para gumalaw agad yung tubig. Tapos gano'n-gano'n mo. Lumuko ka. Ganon. Masakit? Nawala na sakit? Wala. Kahit konti? Kahit may pin, wala pa? Wala natira? Wala. Nawala taga sakit? Wala. Nawala? Sigurado? Okay, papanalangin kita. Pahinga ko muna ng konti. Upo ka muna rito. Upo ka muna magsuot ng cup. Salamat. Tapos